binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Together we work as one alang sa kalambuhan sa lungsod sa Matalom. Kung ano rin Matalom noon, July 8, 2021. Atong ipadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, magandang guys. Punta guys ha. Panis ba? Magpinabangan dito guys para makabot ng to ang kalambuan sa dito. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Guys, ito sa ning sukling guys para pag mga resibo guys makuhaan dito.